Good morning mga moms. Hello. So time check, ano na? 5:30. So 5:30 na nandito na kami ngayon sa Tiayi Station. So dito kami sasakay using our top card o social yan. Ano sila rito? Cashless na halos. Ayun yung aming building. Isa kami nag-i-stay. So, hindi na namin ang aming bus dahil pupunta kami sa makabundukan. Lahat po sila mga naka-jacket. So, ako lang yung naka-dress. So, mga na lang kung ano magaganap sa amin. So, ito po yung mga ito yung mga bus na titigil dito going to Dapu, to Fenchichu, Dabang, and Alishan. So, na kami pupunta. So, andito na yung aming bus going to Alishan. Wow. Tingnan natin. 多少车票的来？车票、套票。 So, pwede kayong bumili ng naka-top up or may ticket. So, priority na lang yung mga ticket. Tapos physical i-ready. Ayan, so kailangan tap na. Na. Hi. Sino? Si ano? Si ano? So we're here na. Nakapwesta na kami umabot. Buti na lang umabot po kaming lahat. Nakasakay na kami. Sa dulo. Alam, may hilab yung tiyan ko. Naiinis ako. Alam mo, pinagpapawisan na naman. Sana umabot pa yung 2 hours ko. Okay, so ngayon, bakit iabot ko? Para ko iabot. Kailangan pala nakasafety for safety purposes kasi 2 hours na po travel going to Alishan. So, siya na makakasama ko. For 2 hours. And I'm so excited. Naka-abante ako. Kilala ka na bakla? Okay na bang magaling siya? Hindi, friendly yan. Nakausap ko na yan. Talaga? Dapat na holding. Ha? Holding hands like that. Wow! Yun na. Baguio feels, mga moms. Or parang yun sa Tagaytay. Ganun yung lamig niya. Ayan o, makapal na yung hamog. And mga bundok. Green hills. So nag-stop over lang kami kasi magsi-CR. Ang lamig. Ang ganda. Parang Baguio nga siya. Wow. Kailangan naman. Andito na kami. Grabe, ang lamig. Ano yung kanilang mountain? This is the Alishan Tower. Yung kanilang station. Dito yung kanilang overlooking view. Wow. Oh, diba? Ito daw yung Wondrous Rock of Mount Ta, one of the 8 new wonders of Alishan. Wow. Very much anong Baguio. Tagaytay na. Siya yung aming professional photographer, videographer dito sa Alishan. He is a Pinoy, so ano pong name niya sa ano? May page po ba kayo? Francis Search Photography. Francis Search. Kung gusto niyo pumunta ng tayo na may magandang mga picture, ayan, puntahan niyo to. Let's go, let's go.
Bigyan kayo ng ticket, diba? So, may discounted siya, 150 na lang. So, papakita nyo lang dun sa entrance mamaya. Pag may ganyan tayo, may discount siya. Pag walang ganyan kasi walang discount. Galing mo talaga ba? Sa amin, So, nandito na kami sa entrance. $10 ka lang. Okay. $1,360 times $1,360. $10. Pasok. Ay, Ken! Halika na, magdamayan na tayo. you feel my Bakit na to? Wow, ang ganda na. Nakakahingal na siya, girl. Mararamdaman mo na po yung hingal. Asan yung mga bahog taler? Wala na. Hi! Ayan na. Sabi mo, run! Short trip lang siya. Napunta sa isang station. May train. Wow. Mostly kuya, itong Alishan, pag inikot mo siya buong araw, ilang oras? Maximum of 4 hours. May ikot mo na lahat. Okay. Masusulit. Kaya dapat talaga umaga, no? Oo, kasi minsan pag dumating ka rito ng alauna, Napakarami ng tao. napakaraming tao tapos hihintay mo pa yung last trip, malilate ka na. Kunwari, na-enjoy mo na, hindi mo na alam, nandun ka pa sa baba. Wala ka nang... Naiiwanan ka ng bus. So kapag March, mas maganda pumunta rin dito. Dahil mga Cherry blossom. cherry blossom siya. So alam niyo na mga moms, kung pumunta kayo rito March, kasi may mga cherry blossom, so para ka na rin nasa Japan. Ayan, at syempre mga moms, bago kami magtuloy-tuloy sa aming pag-iikot at paggagala, nandito kami ngayon sa 7-Evelyn. Mag-almasal muna kami kasi later kailangan tuloy-tuloy na kami, wala na kaming stop. Kaya kakain na muna kami. Di ba, Ayla? Ayla? What are you going to eat? At ito rin sila. Ala, hotdog din kayo. Hotdog. Oo naman, no? Hello. Ayaw ko ba yan? Hotdog din. Stick daw. Anong klase? Akala ko ano. Ito ba? So ngayon, ako naman ito. Yeah. It's a black pepper chicken. Courtesy by Mang 7-Evelyn. Sarap. Meron siya kasamang seaweed. Pwede ba siya, Kem? Pwede. Sarap. Diyan yung tren! Papasok na po kami ng train station. Sasakay kami ng train going down. Ayan, yung mga forest. Andito na tayo. So, magbabayad muna tayo. Magkano ang ano? Dagdag na lang mamaya kasi. Magkano daw ang bayad sa train? Doon nakapirahan na. 10:30 yung next train, so kailangan Magkano kuya? 100 ang isa? Ayan na siya. Oh. Good. Ang cute. Going to shopping to. So magsha-shopping. Magsha-shopping tayo. Oh. Ang cute. Tsaka kahit parang luma na, ang tibay niya, no? Pasok na kami ng train bago pa kami may iwan. Magsha-shopping tayo. Shopping pala yun. Shopping. Shopping. Yan yung train, sasakyan namin. Dito na kami sa loob.
Okay. Hi, hello sila. Oh, Chowpi. 离车平稳的车门可以自行拉开锁，紧锁车门，左边车门拉开下车。 Chowpi. Uy, gumagalaw na siya. Halina kayo. Selfie daw. Everyone, pang photo, picture. Show yourself. Ay! Uy, yumuyug-yug. Ay, na kasi tumatalon. Oh my God. Tara. Yumuyug-yug. Uy, Tara na. yumuyug-yug. Nakakatakot. Parang hindi ka ninervyusin. Ang taas niyan, oh. Oh my God! Taas kaya. Uy, nanginig ako. Dapat maganda mag-bungee jumping dito. Mababa pa nga yun. Ayan na, ang tren. Hi! Turista, oh. Ganun, Hi, tren. Ito na yung papasok ng forest dito sa Alishan. So, ang sabi naman ng aming tour guide is pababa naman daw siya. Kaya okay lang. Aabutin kami ng halos 1 hour. Ang paglalakad, depende sa lakad namin pababa. Sasabahan niyo ako, ang daming puno. The forest! Wow! Ganda dito po. Diba? Siyempre, hindi mawawala ang photoshoot. Ayan, isa sa mga area na aming pinagpicturean dito. So, going down na tayo. Kaya mo rito, Taya? Oo, ay oo. Bet ko yan dyan. Sa ibabaw, no? Kaya mo? Oo, carry ko yan. Parang ako yung nasa ibabaw ng Christmas tree. Go! Ang Diyosa ng kagubatan. Galaw-galaw ka, game. 1, 2, 3. Video to, 1, 2, 3. Sige, emote-emote lang. Para siyang parot, no? Ang dami ko naman kasi. Mamaya kamilyon na ako. Ang parrot. Di ka magiging chameleon kasi nag-stand out ka. Ang Picture na chameleon, lang. ano, sa kulay. Camouflage. Hindi si Kuya sa gamit eh. O, dance, dance. Dayang! Sandali, mga kaganyan-ganyan ko. Baka madulas ako. Oo, madulas sa sapatos mo. O, di ba? Naka-Jordan. Sige, pang content yan. Tama, may kasama. Hoy, naka-video ka. May kasama yan. Yeah. Oo, yung damit mo. Butterfly. Spread wings and Dun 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 dun. Dun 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 dun. ito, picture, ano talaga to? Hindi naman. Ito lang sa baba. Ano, kaya pa? Ano, sino? Yes. Granny. Thank you, Drew. Correct. Thank you, Lord. Walang ulan kasi mas na-appreciate natin. Hindi siya basa. Hindi, tsaka hindi rin mainit yung araw. Sikat na araw. Kahapon, todo Tamang-tama tayo lang sa yung klima. Ang sunburn. ganda. Ang sarap dito mamasyal. Oh. Dito ka lang. Wow, may ilog. Lake. Lake ang tawag dito, di ba, sa ganito? Pond. Fish pond. Ayun po, oh. Babain natin. Ayun na siya, oh. Ang cute. Ang galing kasi, di ba, mostly ilog yung nakikita natin sa gitna ng forest. Dito, pond. Sister Pan. So, this is the sister fan. Yung kanina, yung baby. Younger sister na. Younger bunso. Ito kasi mas malaki tsaka medyo mas clear. Wow, laki. Ito na yung pababa ng forest. So, unti-unti na kami pababa. Ang ganda nito, oh. Yes, ganda niyan.
Window. Wow, oh. Tatanda na siguro ng mga puno na to. Tanong natin, ilang taon na kayo sumagot? 100. Inanganak kami ng lumayak. Ayan, pababa na. Ganda. Ayan, bababa na tayo ngayon dito sa next station or next stop. Kung saan pwede ka raw dyan kumain, may restroom, and may mga souvenir items. Pwede kang mag-shopping. Huh? May temple din pala sila dito. Yan. Ang ganda. So, it's kainan time. Ha? Wala yata. Ayan. Wow. Ano yan, Mars? Sa'yo. Ang sarap. May taste daw? Ay, sorry. Nag-aula ako sa Wasabi? Flavor? That one? Pre-taste yan? Pre-taste? Delicious. Maganda. Pwede mo na nakakaya naman. Sheshe. Wasabi. This is wasabi. What's this? Iba-iba pala yan. Sarap. May pa-pre-taste sila dito. Maganda to kasi meron ang alusan. Sarap. This is wasabi also. Kabot yung sumunod. Jelly. This is chicken fish. Yours call? Alam nyo na pag mga Pinoy, pre-taste go. This one, ano to mga to mga dried. Para hindi ba basagin? This one are dried ano? Try. Try? Free? Try free. Wasabi Wow. also. This one. Try na natin. This one. Mangga? Yes, that one. Korean. Pangkamol. Kahit hindi tayo mag-lunch, magbubusog tayo sa pre-taste. Ayaw, 150. Uy, ano Iba-iba? Kailok lang. Parang prawns. Massage? Oil. Ito Oo. Pero paano yung amoy? Ayan, try mo yan. Ito Mars. Hinaki. Cherry. Simple lang tayo, di ba? Pero didigay na ako nito. Dito naman, meron din silang, wow. We have Oden, Japanese hotdog pot, braised foods, tea eggs. Iba-iba. May kamote sila. Wow. Dito na ang mais. How much? Thank you. Peso. Akala ko peso. Ano sana ang papalit. How much? 100. Ah, yung ganyan. Ewan ko. Anong inan nyo? Shabu-shabu. Ah, sausage na lang. Spicy the same? Yes. Okay. Kaya yung tatlo 100. Yan? May sticky rice na. 3 kinds. We have ano po lang kamo. Ano to? Parang puto bongbong. Bamboo stick. 没有那个 wasabi 可以 try 哦 bamboo rice。 Bamboo rice. Ah, yeah. 辣椒帮我下2斤哦。Thank you，谢谢。 Me too. Me too。Spicy 的 No, no spicy.，orange 的 No. black pepper。 Ayan na, inaano nyo na. You want try orange 的？ So, kakain na kami ng aming
lunch. So, ito yung mga napili natin. Ay, kasi mais na ito. I love mais, kaya bumili ako ng mais. Kasi gusto ko matikman yung ibang lasa ng mais. Sticky rice. Malagkit nga. So original. Kaya kayo? Ito na. Wow. Ano sila? Sama pepino. Yung malakit nila, ano talaga? Parang biko sa atin. Pero mas malakit sa kanila. So, we're here na. Ayan na ba yung train station? Oh, yan na nga. Andyan na yung train station. Wow! Ang linaw! Ang tubig. Oh, Mars, oh. Diba? Sarap maligo. Dito sa gitna. Ala! Andiyan na yung mga train. Andiyan na yung train. Babae yung driver nila. Ang galing. Gren! Gren! Nani. Tumukha po ni Gren yung driver. Ayan, maalis na po kami. Thank you, Alicia.
natapos ng aming pamamasyal dito sa Alishan. So, baba na kami ulit. Balik na kami sa hotel dahil bukas is another trip na naman. See ya! Ganda oh. Woo!